di ko kasabi, ilas tayo mo so, ato pa kabi mga nanay na pagpili ng hindi, kung kasangan mong lang pagkaya makakila ibo, di nang kaliwi, hindi so, tunhin hepa, wala na daw raya, hindi na di mo siyang tutir tatay mo di ko nang naumpis na, yung sumagi ko kaadang lalang pa, ipazo api damlay ro damlay ni damlay sangazong pazo bagay nang abelwa nang ating patala di ka dewe tin ko khat bu ka ni so ke he ki holong khat di tim le kamol adang ni mang anaki hire se amo yang hi na ba jo wa ko na mo yan ye wa amigo and party ko ka ho hele mono mapat ang helam kalang pat jate ni hita cha pasim te ni hin kapi gala hung ai ve mo ding anu na ni lo mo House of Peak Condolence Program. Kuan tigo ano? Starting wal ka mo. Morning. Zin hodi buno hun pe ham chicken village ho sapu pucharia pangnan hai very fell pina huno ma po pina huno ham o sai he ni ke le ki ro Sila hai mung num
lâm cầm mồm nó mỏ hi về cả khô hô ừ.